back to my channel. Sa video ito guys, tayo ay magluluto ng pakbet. Ang ating pong ingredients, ating sitaw, ampalaya, bunga ng malunggay, sili, kalabasa, okra, gamit din po tayo ng kamatis, sibuyas, bawang at luya. Ang ating pangpaalat, siyempre bagoong alamang. Igisa na natin yung ating mga ingredients po. Unahin ko po muna yung bawang. Sunod ko na po yung luya. Lagay ko na rin po yung ating sibuyas. Lagay ko na rin po yung ating kamatis. Yan naman po, maglalagay lang ako ng tubig. Yan naman po, maglalagay lang ako ng 2 kutsara bagoong alamang. Ko lang po ito ng bahagya. Ngayon naman po, ilalagay ko na yung sitaw, kalabasa at ampalaya. Pagsama-samahin ko na po ito. Sabay-sabay sila. Ganon pa rin po, lutuin ko lang ito ng bahagya, saka ko ilalagay yung ibang gulay. Ngayon naman po, ilalagay ko ng okra at saka yung talong. Ngayon naman, ipiflip na natin siya. Yan. Para yung talong at saka yung okra nasa ilalim siya. Sili. Na po, luto na ang ating